Magandang hapon sa News 5 Alerts. Iniutos na ng DILG ang pagsasagawa ng crackdown laban sa illegal logging at quarrying. Sa utos si Secretary Eduardo Anyo, kailangan i-reactivate ng PNP at mga local government units ang kani-kanilang anti-illegal logging task forces na nabuo noon pang 2011. Kailangan nilang makipagtulungan sa mga Provincial and Community Environment and Natural Resources Office ng DENR. Dapat din magsagawa ang mga mayor at maging mga barangay captains ng upland monitoring sa mga bundok para ma-check na walang nangyayaring illegal na pagtotroso sa kanilang mga nasasakupan. Pinapaspasan din ni Anyo ang tree planting projects sa mga LGU. Sabi ng Kalihim, bahagi ang makakabang na ito sa pangangalaga ng kalikasan kasunod ng malawakang pagbaha mula sa mga nagdaang bagyo. Balita abroad, posibleng masimula na sa susunod na buwan ang COVID-19 vaccination sa Amerika. Ayon kay Dr. Moncef Slawi na Chief Scientific Advisor ng programang Operation Warp Speed ng US, posibleng aprobahan na ng US Food and Drug Administration ang Emergency Use Authorization na hinihingi ng Pfizer at BioNTech para sa kanilang COVID-19 vaccine candidate. Naunang sinabi ng Pfizer na 95% effective ang kanilang bakuna. Posible namang sa Disyembre humingi ng approval ang kumpanyang Moderna para rin sa dinedevelop itong bakuna. Oras na maaprubahan ang bakuna, unang tuturukan ng mga health workers sa Amerika. At para sa iba pang balita, punta lang sa news5.com.ph at sa News 5 Facebook page. Ako po si Ed Lingao at narito naman ang mga balita sa Frontline mamaya. Ipinatutupad na water service interruption ng Maynilad kasunod ng bagyong Ulysses, balak imbestigahan ng MWSS. Manila Water nagkakasana rin ng sariling schedule ng water interruption dahil sa gagawing valve installation sa Maynila. Dagdag singil sa toll sa North Luzon Expressway, epektibo na sa Miyerkules. At apat na bagong shows na magsisimula na ngayong Linggo, tampok sa bagong primetime todo ng Kapatid Network. Yan at iba pang mga balita at impormasyong hatid ng inyong kasangga sa pagbabalita. Frontline Pilipinas, mamayang alas 6 ng gabi.